Tropa Pets! Fresh! Okay nga natakto. Sina. 3, 2, 1, shot! Ano? Ayun, ano yun? Sina? Game! 3, 2, 1, shot! Tropa Pets! Tropa Pets! Vice Presidente! Lenin Dito na ako, sa mga kita nagkakaturuan, puro mo na kita pumulin na ron. Dito na ako. Sina? Padalay pa rin! Hindi pa nga kita nakuman! Ano mga klaro mo ka, grupo, puro mo na malin na ron, puro mo na natatawa. Alas man ang bunga nga mo, ha? Umunlugod. O, pinasayaw. Magkakab ka, binuli na ng pagkuriyo. Okay. Pre, dancer ka. Oo, kaya na. Binuli kita ang grupo. Ito yung pagkuriyo. Sige, tara! Kahit yung grupo. Di ba di? Hindi ka man nakagalaw. Oh no! Kung hindi rin mo bitatong kung Stephen Ibalala. Boring na iba. Boring na. Ang boring. Ano mas subot ka mo ako? Oo, sige na. Sige. Ano yung Stephen, klaro. Ano malutat ko Rio? Baka din man ito. Amunit yung group. Makarit ito. Oo. Makarit. Sigurado ka tayo yung pili na yun mo. Oo. Professional dancers. Kumita ko. Inasayaw. Sige, pakitalo ka. Sila. Sampol. Okay. Pakitalo. Sampol. Venero Bredo, Vice Presidente, bang, let's go! Ano? Pwede! Sige, kung natatungkuhan, sige! Sige ka mo, natatungkuhan, geographer ka mo! Ito, sige, yan na lang! Sige! Para makakita rin nagtatalaban, 1,000 na premyo! Sige! Formation! Ganda na eh. Ba't ka, Ida? Ikaw takbang up dance crew. What? Dili ka pa rin. Ay, pero ano tayo bayad up? Pwede 500 lang. Yan na lang, mamayad pa kami. Pero ikaw man na lang. Okay. Sige na. Sabad ka mo. 1, 2, first step. 1. Good. Paya! Subad! Okay. First step, 1, 2. Hotel. Good. 3. Huwag mo sa paya, ikis! Oh, ikis, ano ba? Good. Sige. Ada. Are, timbubot. Parin naman itong bubot. Pag-try ka mo, pag-try! Oh no! Yes, sige na. Trap. Balik siyahan, pulo. Trap. Throw, 1, 2, 3. 1! 2! 3! Sayop ka. Sayop. Sorry. 3 and 4. Buntol. Wah, kana. 1, 2, 3. 1. 2. 3. Draw, 1, 2, 3. Ang presidente Lino Bredo Pangilinan. Yo, kumakarit nimi. Salamat ka ngayon. Salamat. Kaling ka ba to? Salamat. Salamat. Ngayon ka po ako. Ngayon ka ngayon na member. Wala ko, salamat Jabbers Crew. Dili ka tayo member. Professional dance crew. Taga din ka. Ganun ba? Okay, pre. Mupay na sa iyo. Ano? Ayaw pa kayo, makarat ini.
Upay ka nga natugdo. Yeah, dude, that's good. Yeah. Round of applause. Sir, where you from again? Salamat ha, salamat. Salamat, ha. From Canera. Oh, yeah. Makani kami. Salamat pa rin, salamat Salamat, ha. Salamat, ha. Lumaray ka din ng kuko ng kon. See you next. Sige. Sunod ako na pagtunod do yung akong call. Kailangan na yung choreograph doon, sir. What? Adi ako. Hinay ka mo. Nirubledo at presidente kikubang sus na kami ka man lang ay yan. Sino ka? Ay pagkaputino ka. Hindi ka maharang nga akot magarat na sumayaw. Sus, maran na ako. Takas kaming tal diri. Diri.